total bumabagyo. So, malakas yung hangin, hindi makapantay. Kaya, gusto ko lang i-share sa inyo ngayon yung bagong order kong underwater cam na gagamitin ko para makita nila yung mga shot ko sa ilalim ng tubig. So, eto na siya, dumating na siya. SG cam. So, na-try ko lang kung maganda talaga. So, kasi ito lang makayanan ng budget, kaya ito lang muna. So, i-unbox na natin ito. Try natin kung okay talaga. Wait lang. Go! Excited na akong gamitin ito. Hello! Thank you! Wow! May nakalagay pa oh. Wow! Thank you for purchasing at VMI Diary page. We are pleased to support your teach needs. I hope you enjoy your order. Thank you for support. Wow! Thank you, thank you, thank you. So, thank you. Open now. Actually, ang ganda ng unboxing nila. So, sa online ko lang ito nabili. Sa Shopee. So, lagi akong bumibili sa Shopee kasi doon mura. At saka yun lang yung kaya kong budget. Yan. Yan na siya. Like na like ko to. So, matagal ko nang pinangarap to na magkaroon ako ng cam. Kasi, wala akong ginagamit. So, minsan, nanghihiram lang ako. Hiram ko yung sa kasama ko. Kaya ito, meron na akong sarili. Paano ba ito? Parang ang hirap. Wow! SG cam. So, tignan natin kung meron na siyang battery. Okay, meron na siyang battery sa loob. Yan. Kaya, nice. Sana matagal malubat para enjoy natin yung music natin. So, start natin.
accessories niya. Yung mga accessories niya, ito yung gagamitin ko para sa kanya. Ito yung holder niya. Ito rin, parang mount niya. Tsaka ito yung parang sa charger. Yan. Ito para sa mask, holding mask. O sa helmet, pwede siya. Tsaka ito rin, meron siya cover. So, okay na tayo dito. Thank you. Tapos, ito naman, para sa order din ako ng battery para sa flashlight ko. So, open natin. Yung brand nito is LG. So, ang laki ng lagayan. Ayan o. Pero yung loob, ito lang pala. Choco siya. Pero, ang galing kasi nakabalot siya ng maayos. So, hindi siya parang digit. Yan o. Ganda. Choco. LG brand. 3,000. Ito yung gagamitin ko para sa night light. Wow. Ang ganda. So, patry natin ito mamaya para sa flashlight. So, i-share ko naman sa inyo yung mga gamit ko. Parang service gamit ko. Hindi naman talaga sa akin ito. So, pinahiram na sa akin ng kasama ko kasi wala akong agad. So, itong brand na to ay Patos. Kung makikita mo siya, Patos brand. Ayan. Ganun nga yun. So, ito. Ito lang yung makikita mo. Ito. Pinagamit niya lang sa akin kasi wala akong mga gamit. So, yung ginagamit ko kasi yung handmade ko lang. So, hindi pagbuka na ako ng malaki, hindi kaya. So, pinahiram niya sa akin to. Kaya, ito na yung ginagamit ko. Sana, next time magkaroon rin ako ng sarili kong gamit. Perfect. Yan siya. Ang lambot ng trigger. Tapos, yung weight niya. Ayan. Shooting line, pinalitan ko ng Dyneema para mas matibay. Kasi pag once na sinabit sa poste o sa bato, kung monoline, nagagasgas, tsaka napuputo lalo na pag malaki. So pinalitan ko siya. At saka hindi na ako gumamit ng bungee kasi yun nga, minsan nahahatak pag sobrang laki. So ayan, dinirect ko na para hindi na mapuputol. Ayan. Ito yung rubber niya, hammerhead brand. Tapos 16, 14mm. So, swak. Tapos yung shaft niya is 7.5 mm. Yung flapper is Patos Red. Ito, tri-cut siya. Police, kaya nilalagyan ko rito para di matusok. So next natin is yung snorkel. Snorkel at saka mask. Yung snorkel ko is yun yung tatak niya. Ito lang mga yan. Ito lang. Ito rin yung mask ko. Binili ko rin sa Shopee. Nasa halagang 500 lang. Sulit naman. Nakakailang gamit ko na. Ayos na. Saka yung ay hindi siya finish. Kundi tawag sa amin kapay. So handmade ko lang siya, fiberglass, para kasi wala pang pabili ng things, kaya ito na lang, ulit na rin. Yan, kulay green, dalawa. So ginawa ko lang ito. Yan. Then so yung
So, kukunin ko lang yung flashlight ko. Hanapin ko kung saan ko lalagay. So, makita ko na. Tsaka, ito pala yung dive knife ko. Bigay sa akin ng Teres. Teres. So, ito, nagagamit ko na. Nakailang impact na rin. So, ito na yung flashlight ko. Yung ginagamit ko pang night light. So, ito try natin yung battery. Wala na rin. So, inangat lang natin yung dulo nito kasi hindi siya makasabog. Yung gagawin natin is angat natin pa ng yung dulo. Kasi pag hindi mo inangat, hindi siya gagana. Sobrang lakas. Kasi subok na ko eh. Kasi ilang gamit ko lang kaso yung battery lang yung masisigaw. Yan. Yan siya. So, tapos meron din siya pang cuttlefish. Yan. So, here we go. Next tayo is yung hammock ko o duyan na ginagamit ko. Spearfishing kami. Pag may makita kami puno, pwede na kami doon. Kaya, sulit na sulit yung mga... Yan. Yung gun is 110 centimeters. Yan. Yan yung dive knife. Mask. Flashlight. Hammock. Leafer, pins, kapay, wetsuit, SG cam na gagamitin ko na. So, thank you much. Thank you.